Nagtrabaho rin ako sa gobyerno ng 10 years. Tagaluto ako ng espalto. Hindi. Ito po si Mr. Uragonani ay malaking karangalan po sa kay Tito Dods Vlog po na makasama po natin ang isang vlogger po na kagaya po ni Mr. Uragonani. Sir, mabilisang tanong lang po. Sino po ba si Mr. Uragonani nung hindi pa po siya vlogger? Ay, dati isang barbero lang. Isang barbero. Yan. Ako. Tapos nagtrabaho rin ako sa gobyerno ng 10 years. Tagaluto ako ng espalto. Hindi, dati ba ako naging vlogger, barbero talaga. So yun nga, nagka-depression ako. So talagang halos hindi ko kayanin yung depression. Talagang pinapanalangin ko sa Diyos na gusto kong gumaling. Kasi pag gumaling ako, yun nga, tutulong ako sa tao. Kaya eto, pinagaling ako ng Diyos. Kaya ito nasa pagbablog ako. Yan, tumutulong ako sa mga kababayan natin dito sa abot ng aking makakaya sa pamagitan ng ating sponsors, sa tulong ng ating Panginoon na talagang siya yung gumagabay sa atin para matulungan o mabigyan ng tulong yung mga pamilyang pinupuntahan natin. Ayun po. Napakagandang sagot po sir, kaya kami sa Team Tabang ng Rinconada area ay kayo po ang isa po sa mga huwaran po namin. Kaya sa abot rin po ng aming makakaya ay gagawin rin po namin na sa munting pagkakataon po ay talagang aabutin po natin ang mga pamilyang nangangailangan po ng tulong. Maraming salamat po sir at talagang kami po ay proud po na naging part po ng Uragon team, ang Team Tabang po. Yun sir, maraming salamat po at mabuhay po tayo lahat. Kami nagpapasalamat din kasi sa pag-welcome niyo dito sa amin. Maraming salamat talaga sa tiwala niyo sa amin. Kung dito kami makakatulong sa inyo, bakit namin hindi kayang gawin sa inyo? Kasi isa lang naman yung layunin natin, di ba? Makatulong sa mga kababayan natin dito. Kaya yan, ipagpatuloy lang natin ang ating mga pagtulong sa ating mga kababayan dito. So, maraming salamat talaga Team Tabang. Rinconada area, maraming salamat. Kalbong Bicolanong Kalbo Vlogs. Yan, maraming salamat. God bless sa ating lahat. Kagawad Rupulos Nardo. Tito Dods Vlog po. Maraming salamat din. Team Tabang, kay Angelica Talagtag, kay Jaira Natix Vlog. Maraming salamat sa pag-welcome dito sa amin. God bless. Sana sir makabalik pa po kayo dito. Makabalik po. Ayan po. Maraming salamat po sir. Maraming salamat po. God bless po. Yun po, ito po si The Prospect. Ma'am, magandang araw po. Napakalaking karangalan po ni Tito Dods Vlog na mabigyan po ng oras para po mapakipanayaman po kayo. Yun po. So, maraming salamat. Kamusta po kayo sa mga viewers ni Tito Dods Vlog? So ako po si The Prospect, ang kabiyak ni Mr. The Prospect. So ang tanong mo po ay sino si The Prospect bago maging vlogger? Yes. Ako po ay dati po akong call center, BPO staff, and nagirin pong teacher. Ako po ay teacher sa Araling Panlipunan sa San Rafael National High School sa Partido. At kasalukuyan ko pa rin pong trabaho. So itong pong pagiging vlog ay isa po sa mga, ako po kasi ay pagsiservisyo talaga ang first love. So isa sa mga pinaniniwalaan ko, sabi ni Mahatma Gandhi, the best way to know yourself is to lose yourself in the service of others. So, sa pamamagitan po ng pagbablog, nagkakaroon tayo ng pagkakataon na magbigay ng sakripisyo at pagmamahal. So, maraming salamat po sa suporta sa amin sa The Prospect, sa Uragon team, lalong-lalo na sa aming team leader na si Uragon Honey. And sa Team Tabang, maraming salamat po sa pag-imbita sa amin. So, huwag niyo pong kalilimutan mag-subscribe at i-hit ang notification
bell sa Tito Dudes Vlog. And of course, sa The Prospect. Maraming salamat po. Much love po. Namaste. Madam, maraming salamat po sa napakaganda pong paliwanag po. Kaya kami po talaga sa bumubuo po ng Team Tabang ay kayo po talaga ang aming huwaran. Yun po, mga katitudos natin dyan. Ngayon po ay surprise interview po natin. Ito po si Mr. DJTV Official. Sir, sino po ba si Mr. DJTV Official nung hindi pa po siya vlogger? Ayan, maraming salamat sa oportunidad na binigay mo, Kuya Tito Dudes Vlog TV. Tito Dudes Vlog TV ba? Tito Dudes Vlog. Ayan, maraming salamat sa oportunidad Tito Dudes Vlog dahil syempre muli nakasama namin kayo, lalo na ang Team Tabang at ang Bicolanong Calvo Vlogs at syempre Tito Dudes Vlog. Ayan, si DJTV Official dati sa kaalaman po ng marami, no, tayo po ay nasa dating gobyernong trabaho at naging call center agent po ako dati. Kung ako po tatanungin kung sa pera ang pag-uusapan pagdating sa dati kong trabaho, hindi sana problema po, no. Kaya lang isa po sa mga nag-pursue po sa akin kung bakit po pinili ko ang landas na maging charity vlogger dahil nakita ko po yung example or mabuting ehemplo ni Oragon Honey sa atin na mga nagsisimula pa lamang ng mga vlogger. So, isa po siguro yun sa mga panawagan namin na talagang tumulong sa tao na ngailangan. Although hindi po tayo mayaman, pero mayaman po ang puso natin na tumulong para maging tulay po tayo ng mga butihin natin mga sponsors para maipaabot ang kanilang pagmamahal at tulong sa kanilang mga gustong tulungan. Ayan, at ayan nga po, gaya na sabi ko, hindi man tayo mayaman, pero anumang bagay pag pinagsama-sama ho natin to, pag binigay natin to sa mga taong nangangailangan, talaga malaking bagay po to para sa kanila. So yun lamang po. Isa si Oragon Honey, siya talaga aking mentor nung nagsisimula pa lamang ako hanggang sa tayo po ay na-monetize. Ayan, maraming salamat po talaga at tanaw ko po lahat ng utang na loob sa inyong lahat, sa ating mga viewers, subscribers at sa ating mga sponsors. Maraming salamat sa inyo dahil kayo po ang aming inspirasyon at kayo po nagpapatibay ng aming loob para ipagpatuloy po ang mabuting gawain na ginagawa po namin ngayon. Huwag niyo pong kalilimutan, DJTV Official at your service. Yan po, napakagandang adhikain nyo po, sir. Maraming salamat sa kayo rin po ang inspirasyon po ng Team Tabang, grupo po ng Oragon Honey. Napakagandang explanation po, sir. Kaya maraming salamat po. Huwag niyo pong kalilimutan, ito po si YouTube channel niya po, paki-subscribe niyo po. Ito po si DJTV Official po. Ayan po. Malaking karangalan po kay Tito Dudes Vlog na makapanayan po natin si Simplicat po, isang charity vlogger po ng Tigaon. Sir, mabilis ang tanong lang po, sino po ba si Simplicat nung hindi pa po talaga siya nagbablog? Ayan, unang-una gusto ko magpasalamat kay Tito Dudes sa pagpapaunlak sa amin dito sa kanila sa Bato. Ayan. Si Simplicat po ay dati siyang marino na nang umuwi ay napagtanto niya na ang pagbablog pala ay maganda rin na adikain sa larangan ng pagtulong. Ayan, doon siya na inspire na mag-vlog, hindi lang sa pansarili, para rin sa mga kababayan natin na nangangailangan. Ayan. Sir, napakasarap pong marinig na ang kagaya po nila Simplicat ay talagang ang pinakahadikain po nila ay ang tumulong po sa ating kapwa. Kaya sir, kami po sa pangalan po ng Team Tabang ay malaking karangalan po ng Team Tabang na naging bahagi po ng Team Oragon po. Ayun po sir. Kaya sir, sana po ay lagi po tayong magsama-sama po. Ayun po, sa mga hindi pa po subscriber po ni Simplicat, paki-subscribe nyo na po sila. Ayan po, Simplicat, charity vlogger po ng Tigaon po. Maraming salamat po. Ingat-ingat po sir at pagpalain po tayo ng Panginoon. God bless po. Thank you. Hey, I got something to say. I'm just so sick of hearing everyone complain. I know it's tough and I know there's pain,
but hitting bottom is the only way to change. So I'll keep hustling, you keep struggling. Bitch, I'm humbling, keep mumbling. I'll keep doubling, you keep bluffing. You've got nothing, I'll keep hustling. I've seen a lot of people who don't know what work is. I've seen a lot of people who don't know what thirst is. I've had a taste of evil and tried to cure the sickness, but I just keep my head down and focus on the facts. I'm setting down gravel while you just follow the path. I'll lead them into battle while you're just too scared to act. I'll leave the knife right in my back. So I'll keep hustling, you keep struggling. Bitch, I'm humbling, keep mumbling. I'll keep doubling, you keep bluffing. You've got nothing, I'll keep hustling.